check, check, hey. So, punta tayo sa mga booth of every Davao del Norte. Shout out mga kababayan! Later,
Subscribe, like, share, comment. So these are the booths of the any ano ba ito, yung mga product, kung ano yung sinong gustong maglagay. So far may manang magstorya talaga di taon. so ito yung Ginagawang handicraft. yeah, kaya lang walang ilaw. Yan, ano mo yung ano niya? Walang ilaw. Yung ayan. Para makita nila kung gaano kaganda. So hindi, kay picture na lang ito. Oh my god. Meanwhile, like, hit the notification bell, subscribe, share, leave a comment down below. God bless. Thank you.